Hello guys, this is Giovanni B. Kung bago ka sa akin channel, please subscribe and pahit na link ng notification bell para ma-update ka kung may bago akong video. Ay, may kumpisan ko yan. 1850, naubusan kami. Kaya balikan mabakal ka sa balyo o mahalat ka ito pag ka sa pisa me. Sa balyo. A few moments later. Nabakal ko mga suake na hindi suake. Mabakal ko sa balyong kisa. Saan? Kukuhaan siya yun dun sa logbook driver, 1815. Sa dit, karong mga 551. Oo. Doon yun.
Ilaw ko ma'am sa tiyan mo. May posibilidad talaga ilaw ko man na tiyan. Sabay mo na rin yung switch. Yung switch. Makalinsan lang yung switch ng design mo na rin sa computer.